Ang mark number 4 ng pagiging authentic Christian ay yung tinatawag na unimpeachable integrity. Pag na-impeach, ano ba'g sabihin? Natanggal, ano? Yun lang naman yung pinalayas. Hindi nawawala yung integrity. Yung impeach kasi ginagamit siya sa yung mga nasa posisyon. Mga presidents. Yan, by force. Tinatanggal sa position by force. May kaisahan, natanggal sa position by force. Na-impeach siya. Pero ang pag-uusapan natin, unimpeachable, integrity naman siya. May kinalaman sa integrity. Meron bang Tagalog yung integrity? Integridad. Anong definition? Definition? Katapatan? Okay, ano pa? Yung pagkatao mo, di ba? Parang... Pagkatao? Hindi pa parang dignity. Oh, parang ganun. Dignity, merong integrity, merong dignity. May paninindigan. Ayan. Pag sinabing ano, integral part. Integral part, ha? Mahalaga, no? Ayan. Integrity. So, tingnan nga natin. Paano naging mark number 4 ng authentic Christian, pagiging authentic Christian, yung unimpeachable integrity. The fourth mark
of genuine Christianity is found in 2 Corinthians 2:17. Yung kasama yan doon sa isang mahabang verse na binasa natin last time. Unlike so many, we do not peddle the word of God for profit. On the contrary, in Christ, we speak before God with sincerity, like men sent from God. So dito natin makikita yung pagkakaroon ng integridad ng isang tunay na Kristiyano. So isa-isay natin yung mga teksto na yan. Gayun pa man, bago yun. Remember, that is not a description of Christian pastors only, but of all Christians. Yung integridad, hindi lamang dapat mga leaders ang meron yan, kundi lahat ng Kristiyano. It has great application to pastors, syempre, and others in the ministry. But its primary reference is common, ordinary Christians who have learned the secret of authentic Christianity. Sa pang-araw-araw ba, saan natin makikita yung pagkakaroon natin ng integrity? Sa nagagamit? Integridad. Okay, paano yung brother? Mm-hmm. Sa oras, anything na pinapasa natin yung kapatawa natin. Sa bagay. Honesty sa oras, okay. Palabra de honor. Yan. Yan yung mga yan, mga components siya ng tinatawag na integrity. Tingnan nga natin kay Mr. Webster yung meaning ng integrity. Tingnan natin ang pakahulugan nila dyan. Integrity. Okay. According kay Merriam-Webster, ang ibig sabihin ng integrity, the quality of being honest and fair, the state of being complete or whole. Bigyan, meron kang kabuo, buo ka. Firm ka, merong firmness. Honest ka, fair ka, firm ka sa mga bagay. Okay, ikaw ay kumpleto, sabi na nga natin, or matibay sa iyong mga paninindigan. Yun daw ang ibig sabihin ng integrity. Eh, yung mga nag-integrity, mo integrity. Kung hindi siya reliable, bakit yung integrity? Oo nga naman. Kumbaga, pinipili, especially yung mga klase ng, yung style sa husgado na kung saan na jury, jury ang siyang, juror, di ba, juror. Pinipili yun kung sino yung gagawing parte ng jury, di ba, pinipili kung sila. Kung mayroon siyang tayo sa katawan, kagosyo yun lang. Oo nga naman. Amen. Di ba? So hindi lamang sa mga leaders, kundi sa ating lahat, basta't Kristiyano tayo, mahalaga yung kinakitaan tayo ng integrity. Sa anong aspeto pa dapat nakikita yung integrity na tinatawag? Especially sa isang Kristiyano. Pagsunod. Sa pagsunod. Paglilingkod. Sa paglilingkod sa Lord. Ano pa? Nabanggit na rin yata kanina yung merong isang salita. Dapat may isang salita ka, hindi yung pabago-bago ng isip. Kasi yun ang sinabi sa Ecclesiastes . Ang sabi sa Ecclesiastes ay kapag nag-take around ng vow sa Lord, make sure gagawin mo yung vow mo na yun. Kasi kung hindi, wag ka na magbigay ng pangako, wag ka nang mangako kung hindi mo naman naman tutuparin kasi integrity mo nakasalalay doon. Kaya mabigyan mo ng pangako na sa isang babae sasabihin mo, saksi kong langit at lupa. Oo nga. Yan, sa Book of James. Yan. Tapos kung sumagot ka man ng yes or no, make it a point, talagang yung yes mo, yes. At yung no mo, no. No? Oo. Limbawa, nagkaroon tayo ng kasunduan sa simbahan. Oo, okay ba mga brothers? Yes ba? Yes! Tapos, hindi, puro no naman ang ginagawa, kabaliktaran. So, integrity, mahalaga siya. Kasi, again, ang pinag-usapan natin dito, yung supposedly taglay ng isang tunay na Kristiyano. Hindi lamang sa mga leaders, kundi maging sa mga lay members. So, magkakaroon tayo dito ng example na kung saan mahalagang makita yung integrity sa isang Kristiyano. Laman siya nung tekstong nakadilaw. Ang sabi dyan, bago natin pag-usapan yung susunod, unlike so many. So, dito meron ng comparison si Paul. Kino-compare ni Paul yung sarili niya, isang Kristiyanong punong-puno ng integrity, dun sa iba. Kaya ganyan ang kanyang pagsasalita. Sabi niya, unlike so many, we
we do not peddle the word of God for profit. Pag-uusapan natin yan. So ano ibig sabihin ni Paul dyan? Ano kinalaman yan doon sa integrity na supposedly meron ang isang Kristiyano? Authentic Christians are not peddlers. Ano ibig sabihin ng word na peddler? The word means a huckster or door-to-door salesman. Hindi kasi hindi sinasabi niya na masamang maging door-to-door salesman. Ang pinag-uusapan natin diyan, kung bilang Kristiyano, yung klase ng Christianity meron ka para kang salesman, para kang nagbebenta ka lang ng kung ano-ano diyan. Yun ang pinag-uusapan natin. So hindi per se masama yung magbenta tayo ng mga gamit house to house. Pero kung pinag-uusapan na natin gawain, Word of God, hindi dapat ina-apply. Okay? Hindi dapat ina-apply yung napaka-cheap. Napaka-cheap na kapamaraanan ng pag-share ng Word of God. Ang sisiyas ko. Ayan. Kasi ang salesman kasi kahit alam nila mismo na hindi ganun kaganda ng produkto nila, pilit pa rin na kinoportray na the best yung product nila. Pero ang ating Panginoon, tayo mga Kristiyano, pag sinashare natin ang salita ng ating mga, yun talaga ang totoo. Oo nga naman. Walang ano. Of course, hindi lahat. Pero meron kasi mga salesman na makabenta lang eh. Oo. Diba? Mga ngako, mga too good to be true ng mga bagay, ipapangako nila. Yeah, parang walang pinag-ibayan sa sisiraan mo yung iba. Ayan, ang isa pa. Sisiraan mo yung ibang produkto para mapasok mo sa iyo. Ayan. Parang sa atin, mag-evangelize ka, sabi mo, pag mag-iglesia, ba't muslim ka yung mga ano yung mga iba? Parang gano'n mo yung iba. Bakit ka sasama sa grupo ng mga born again na yan? Eh? Ganito sila. Itong grupo ng born again namin, ganito kami. Eh, yung bang sisiraan mo pa yung iba in order na ma-share mo yung gusto mo i-share. No? So yung person na pagbebenta, walang masama doon, door-to-door or what. Pero yung cheap style of selling, yun ang pinag-uusapan natin. Yun ang pinag-uusapan natin. So hindi raw tayo peddler na in order lamang maibenta mo si Jesus. Okay? Lahat gagawin mo para makuha mo yung oo ng tao. Ngayon, ang sabi niya ng author, dun sa term na ibenta mo sa Jesus, no? Ang sabi diyan, occasionally, I hear Christian witnessing described as selling the gospel. Sabi niya, I cringe when I hear that because I don't believe Christians are meant to be salespeople for God. Naalala ko doon kasi sa 12 Evangelistic Series, naging usapan namin yun noon eh. Kahit, I think nakarating yata kay Pastor Ed. Meron kasing ano dun eh. Merong parte dun sa evangelistic series. Ang sabi dun, how to sell Christ yata yun. Sa growth yun, ano? Ano yung, yung pinaka-exactong sinabi ron? How to sell Christ? Diba? Kumbaga, ibenta mo si Jesus o ang salita ng Diyos. Naiintindihan natin yung ibig sabihin nun, hindi talaga as in ibenta mo. Kaya lang, you know, yung word, yung term kasi, hindi tama eh. Especially kung unbelievers yung makakarinig. Hindi tama kasi, may mga salita kasing ano eh, lapat sa Diyos eh, sa King of Kings, di ba, sa Lord of Lords. Yung mga salitang sa atin, lapat, okay lang yun. Pero kung pinatutungkulan natin, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, may mga bagay na hindi lapat kasi sa Kanya eh. Napakataas ng Kanyang kalagayan para gamitan natin ng mga salitang hindi tama. Hindi dapat sa kanya. Sell, di ba? Parang mayroon ng ano sa material. Pera o ano eh. Kaya I've been sell. Ayun pala, how to sell Christ. No, how to sell Christ. Naging ano rin, nag-i-issue namin yan eh. Parang mali yata. Sana huwag natin gamitin yung ganun. No? Kung di ako nagkakamali, pinlano namin ano eh. Iparating kay Pastor Ed, baka pwedeng baguhin yung word. Alisin yung selling, kumbaga yung selling. Because it's not selling. How to sell Christ, di ba? Hindi kasi natin sinesell ang gospel eh. Isineshare. Wala tayong ibinibenta bilang Kristiyano. Wala. Kaya ang pinaka-accurate, share. How to share Christ. How to share the gospel. So again, tayo, naintindihan natin yun. Yung nga lang sa mga believers, masyadong ano yun, degrading ang dating nun. No, ibinibenta mo sa Jesus. Anong bawa ako? Yung talang buhay ko, gusto natin ishare. Sabi mo, ano, ibenta natin si Kuya Eric? Di ba, ibang dating eh. Diba? Ibenta natin si Arman. Ibang dating eh, di ba? Ibang dating. Ibugaw nga. O, di ba? Pag ibinaba mo pa yon, mga times 100, bugaw nang kalalabasan. Di ba?
So, so merong tamang terminology yung ginagamit, especially kapag minuusapan na natin God sa kayong kanyang mga salita. Di ba, naging example nga natin, imbis na sabihin mo, kubeta, banyo naman, brad. Banyo. Di ba? Palikuran. Ayan, palikuran. Ano kayo, banyo, di ba? Imbis na sabihin mo, bunganga, bibig naman, brad. Yung baboy, may bunganga siya. Ang tao, bibig meron. Di ba? Ano pa, lamon. Halika, mga kapatid, tayo lumamon sa paanan ng ating Panginoon. Napakasagwang pakinggan eh. Kain. Kain ang tawag din, hindi lamon. O, di ba? Kasi hindi tama, hindi lapat eh. No, lapang, lamon. Isipin mo, Kingdom of Heaven, Kingdom of God, ang mga salitang ginagamit, ganun. Yung bang tipong tumatakbo tayo sa Jardin ng Eden, halika mga kapatid, tayo lumamon. Ba, hindi tama eh, hindi lapat eh. No? Hindi tama eh. Meron tamang salita kasi. So, pinag-aaralan din natin yan. Kailangan mga formal tayong mga tao. No? Maging formal tayong mga tao. Alam ko, nakasanayan natin yung mga salitang kanto. Pero again, lahat naman ng nakasanayan, mababago naman. Pwede ka naman magsanay sa iba eh, sa mga bagay na mas mainam para sa Lord. Yun nga, sabi nga natin, imbis na sabihin mong short, ano, shota, which is ibig sabihin short time, boyfriend or girlfriend or kasintahan. Yun na lang ang gamitin ng salita or word. Kasi sino sa atin ang papayag ng ganun? Tawag sa'yo nung babae, shota ka. Short time ka lang pala. Walang gusto ng ganun, syempre. Unless pareho lang kayong short time na ang gusto nyo sa isa't isa. Pag nagkasawaan kayo, goodbye. Diba? Kasi hindi, mga Kristiyano tayo, hindi naman tayo ganun. Marami yung mga terms na yung pinag-aaralan yan. Especially kapag tumatayo ka na sa harapan, nag-share ka na ng gospel, nag-preach ka na, nag-teach ka na, pinipili yung mga salitang lalabas sa bibig. Pinipili siya. Kung sa tingin mo masyadong magaspang yata, palitan mo ng iba. Marami namang salita eh, na pwedeng gamitin, di ba? Marami naman eh. So anyway, pagbumbulik tayo rito, even yung salitang selling the gospel, kung tutusin, hindi tama. Magaspang pakinggan yun. Share the gospel. Ngayon pa man, the idea here is that of a street hawker who has certain wares that he considers attractive and that he peddles on the corner as people are passing by. He makes his living by peddling his wares. Ano yung maaalala natin ganyang grupo ng mga Kristiyano na nagsashare ng Word of God tapos hihingan ka naman ng pera? Yan. Yung mga umaakit saan? Sa bus. Kung hindi man umaakit sa bus, kapag nasa palengke, yung mga humingi ng sukle, nakasalo ka agad na ganun. Maganda sana yung ginagawa nila, nagsishare sila ng gospel, matapang sila. I mean, yung hiya, tinatanggal nila eh para makapag-share, di ba? Sino sa ating makakagawa nung ganun, papakiakyat ka ng bus, magsishare ka sa mga hindi makakilala. Mamaya isa dun, ano mo pa eh, kaibigan mo or what? Regardless, okay sana yung gano'n, kaso tapos may buslo, yun ang nagpasama doon, peddling na tawag doon. Bali pa, hindi ba ang style nila, ang pasimula nila, hindi po ito for profit or whatsoever, hindi po namin kaila. Tapos, manghihingi na naman afterwards, di ba? Tapos, pag galit pa. Kaya sa mga gano'n, dapat hindi tayo nagbibigay. Pututusin, dapat hindi eh. Kasi, ano ba tawag sa akin? Parang inaano mo sila? Kinokonsinti mo rin kasi yung mga tao eh. Ha? O yan. Indirect na pakiayon, yung nga nangungonsinti tayo. Meron ako narinig na example eh. I think patotoo rin yata isang kapatid. Nasa palengke siya. Kasi nasa palengke yung mga yan eh. Hindi lang sa bus eh. Tumutugtog, mayroong speaker, nagwo-worship, tapos nagsishare ng Word of God. Ngayon, nung namili siya, kasi palengke nga, nung sinusuklian na siya, aba yung mga magagaling na mga born again na yun, nakaganon ko agad. Nakaabang ko agad sa sukli. E syempre siya naman, nilagay niya na doon sa buslo, ang sabi ng tao, nung kapatid, God bless you po. No? Ano ba tawag dito? Pagpalain naman akin ng Panginoon. So magot siya, sabi niya, buti nga ako, pinagpapala eh, kaya yata hindi eh. Kinakailangan niya pang manlimos. I mean, tama eh, di ba? Yung ba yung tinatawag ng mga taong pinagpala ng Diyos, mga anak ng Diyos? Kumbaga mga prince saka mga princess nangihingi sa kalye? Pauper ang tawag doon, hindi princess or royal. Tama siya doon.
ako talaga pinagpala, kayo yata mukhang hindi kayo pinagpala at kayo nanghihingi sa akin. Peddling ang tawag doon, napaka-cheap na treatment sa isang napaka-precious God at napaka-precious na salita ng ating Panginoon. Maraming kapamaraanan. Ngayon, pwede lang sabihin, hindi Kuya Eric, hindi ba sinabi naman sa Biblia na yung mga yon si Jesus Christ nga, eh, mayroon nagsumbong sa kanya. Na, Lord, doon po, may gumagamit ng pangalan ninyo, pipigilan po ba namin? Hindi, wag. Huwag niyo silang pinigilan because, ano sinabi ng Lord doon? Na, dahil ang kung hindi laban sa atin, ay sa atin. Yun ang ginagamit nila doon, pero hindi lapat yun doon. You know why? Kasi yung ginagawa nila kasi, laban sa Diyos eh. So, against sila sa Lord. So, dapat sinasaway yung mga yon. Maling paglalapat nung eksena na yun sa Biblia doon sa mga taong yan. Mali. Hindi yun ang example na pinapakita doon. Yung ginagawa nila kasi hindi tama eh. So, dapat sinasaway. Nagbibigay siya ng wrong impression. Kumbaga, kung ako ang ano doon, magiging doubtful ako doon sa kanyang iba talagang galing sa iglesia or baka siya lang yan. Oo nga, no? Dali-dali lang nung ganun eh. Mamumuhunan ka lang ng gitara at speaker eh. Diba? Oo naman. Parang yung mga nagtitinda ng mga ano, parang yung mga nagtitinda dati sa palengke ng gamot, yung mga bato-batong dumidikit sa katawan na may ahas daw, may ahas. Kung minsan naman, tititigan daw niyo yung ahas, diba? Ikot kayo ng ganyan, ikot. Kung hindi man ahas, nauutusan niyo yung ahas, may puppet. Bantayan ninyo. Pagagalawin ko ang puppet. Pero, bago mangyari yon, magbebenta muna siya ng mga ano-ano. Hanggang sa mawala na, nag-alisa na kayo yung puppet, hindi pa niya pinapagalaw. Di ba nausin sa palengke? Yung lumulunong na itlog. Oo. Tagal nun, bebenta ka na kayo ng alahas. See? Hanggang sa mainip ka na, late ka na. Yung bata yung dumidikit sa dila. Oo. Di ba yung mga kalokohan ng mga taong yan, ang dami mga kumakagat. No? Ang dami mga kumakagat. Nagiging literal talagang selling crops. Mm-hmm. Maging literal, ano? Oo, talagang, meron silang nakukuha. Ayan. Especially pag may pera ng pinag-uusapan. Nasa pag-aaral natin sa basic growth, na kung sino man maging sa DCL, ang inaasahan lang talagang financially tumulong sa simbahan, yung mga members, yung nasa pamilya, yung mga nasa labas, hindi. Hindi sila required at hindi sila dapat hinihingan. Kaya nga, di ba, minsan napag-usapan natin, ito, paano kuya? Halimbawa, si barangay captain, nalaman niya meron tayong project sa church, gusto magbigay ng pera, pero hindi naman natin siya member. No? Ngayon, alam ko, meron nagsasabi, tanggapin natin. Eh. Kaso, you know, nangyayari yan pag malapit na eleksyon. Eh. Makukompromise kasi. No? Pwede natin tanggapin yung pera. Kaso, again, come on, hindi ba kaya ibigay ng Diyos yung pwede ibigay ng mga yan? Ako personal ko lang, ha, hindi ito doktrina. Mayor pa yan, maging sino mang senador yan. Kung hindi ka member ng simbahan, no, you're not, hindi namin pwedeng tanggapin ang pera nang bumula sa inyo. Kasi biblically, mga anak ng Diyos, siyempre hindi sabihin, mayor, pasensya na po, mga anak lang kasi ng Diyos ang pwede namin tanggapin. Siyempre hindi mo sasabihin sa kanya yon. Pero papaliwanag maigani, yung lang po mga members po kasi ng simbahan talaga, doon namin lang ano, tinatanggap yung mga finance. For purposes, for reasons na, ayun, papaliwanag mo sa kanya, siyempre. Ayaw natin mabahira ng dungis, siyempre, yung pangalan ng simbahan. Kasi sa panahon kasi ngayon, yun na yung name of the game, eh. No? Mo? Di ba yung mga simbahan, pasat pera na pinag-uusapan, hallelujah! Nagbigay sa president. Pagka-election mo, malapit na election, lahat umaatin yan, lahat nagsisimba yung mga politician. Saka nakakita ng present worship gathering para sa Lord, ang mga nasa likod, puros ano, politicians. Peddling ang tawag doon. Hacksting. We do respect sa kanila, maging sino man sila. Hindi ko ginadjudge ang kanilang kaligtasan. Pero yung ginagawa lang kasi, kachipan. Ginagawa lang cheap ang Diyos at ang simbahan ng Diyos. Kachipan ang tawag dyan. Yun ang pinag-uusapan natin ngayon. Pagdating pa naman sa pera, mga kapatid, lahat ng tao sa buhay, balat ng lupa, iba na ang tingin dyan kung may pera ng pinag-uusapan. Si Jesus Christ, ba naging issue sa kanilang pera? Minsan ba, at si Jesus at ang mga apostol ay nag-meeting. Pinag-meetingan nila ang fund. Nauubos ng pambili ng kubos. Meron bang ganang sinabi sa Biblia na pinroblema nila yung finance? Si Judas. Hindi.
O si Judas 'yan, si Judas. Number one issue ng buhay ni Judas pera talaga. Binos talaga tapos nanghihinayang. Iniisip pa rin yung binos sana dapat ibenta para sa mga See? Si Judas. Pero yung the rest of the apostles saka si Jesus Christ, ni minsan hindi nag-iisip sa kanila 'yan. Ni minsan nga sinabi ko, iba nagtatax para may pakita ng Lord na walang issue sa amin ng pera. Hindi kami mahirap, hindi kami mayaman, pero sapat meron kami. Sige, kumuha ka lang, pumunta ka doon, sige. Kausapin mo isda doon. Pagbukas ng, di ba, ng bibig ni isda, may pera. Yun ang pinambayad ng tax. Ang point ng Lord doon, anytime, anywhere, kung kailangan ng finance, I can provide. Even doon sa kapamaraan ng hindi ninyo ever may imagine. Isda, saka nakakita ng ganun, isda may pera. Pinambayad nila ng tax. Extreme example, pinakita ng Lord doon. Kahit ano pwede niyang gamitin para mag-deliver ng financial assistance sa church. Tapos hindi ba kinuwento ko sa inyo, yung isda, hindi yung isa-isang iglap, biglang nagkaroon ng pera yung bibig niya. Siyempre may kwento yun. Bago pa nangyari yung eksenang yun, na kinu-question si Jesus Christ patungkol sa tax, bago pa siya pinuntahan ng tao at kinuha yung pera sa bibig niya, yung mga nakarang araw, yung mga nakarang oras, merong naglaglag na pera, nilunok na isda, after a while, pumunta siya doon, tamang-tama, hindi tamang-tama, kundi talaga nilob ng Diyos, kinuha yung pera mula sa kanyang bibig. Hindi yung biglang nagkaroon ng pera sa bibig na isda. Hindi. May kwento doon, behind. No? Yun ang wonder ng Christianity, mga kapatid. Di ba nagpe-pray tayo ngayon, Lord, nawa po ganito at ganyan. Actually, yung prayer mo, kung kalooban ng Diyos yun, habang pinagpe-pray mo siya, yung sagot doon, nangyayari na many days ago. Until such time na kinailangan mo siya at babagsak na lang sa kamay mo yung sagot sa prayer mo. Yung sagot sa prayer natin, many days in the making yan. Many days in the making. Hindi yung tipong ganyan. Hindi, hindi ganun yun. Kasi naalala ko may mga Kristiyano pa, pwede kayo tayo mag-pray na ano? Lord, magkaroon ng laman ng aking ano, wallet. May imposible ba sa Diyos na biglang nagkaroon ng 500,000 sa wallet mo? Imposible ba sa Diyos yun? Hindi, walang imposible sa Diyos. Pero tingnan niyo ang magiging repercussion yon. Kunyari, biglang instantly nagkaroon ng pera yung laman ng wallet mo. Ang ginawa. Alam niyo kung ano? Bawat pera po, may serial number. May serial number. Ibig sabihin, kung magkakalaman man yan, no, gagamit ang Panginoon ng kapamaraan, ng legal na paraan, para yung perang yun na mayroong serial number, mapunta sa wallet mo. Hindi automatically magkakapera, tapos saan ang galing yung serial number niyan? Right? See? Kahit baliktarin ko pa yung payong mo yan. Pag binaliktad mo yung payong at may nalaglag na pera, tandaan mo, merong nawalan. It's either merong nawalang pera sa central bank o merong perong nawala sa kapwa mo tao. Kasi may serial number. Sa chopper. Oo. Nabukas yun. Yung iba kasi kung mag-isip, ganun na lang eh. Napaka-cheap ng thinking sa Lord. Lord, bigyan mo ko ng pera now. No, nawa pagbukas ko ng wallet ko may laman. Alam mo naman wala ka namang wala man laman eh. Sana, I mean, wala imposible sa Diyos, pero hindi ganoon ang Diyos, hindi siya magnanakaw for you. Gagamit siya po 'yan ng tao. Bigay sa tao natural means pa niyan. Parang nalalaki yung mga ano, pagkain na rin ni dati. Diyos, baka may babayad ko pa sa meral ko yan. Yung mga ganyan tao eh. No. Gusto nila instant eh, pagka yun yung ganyan sa San Diyos. So, naniwala siya. Yung target na matahan yun. Amen. Kahit na sa mga minamag si Lord din, kahit sa tinapa, hindi naman, biglang nasaroon na lang ng tinapa eh. Di ba kumuha siya pinarami? Meron nang nag-exist na tinapa eh. Oh. And from that, gumawa siya ng maraming tinapa eh. Lord, ito po ang 500 talias. Tapos out of that, gagami. Siyempre, hindi pa rin. Again, may serial number yan, Brad. Pag tinignan ng Banko Sentral yan, saan ang galing itong serial number na ito? Kasi nasa rehistro nila yan eh. Unless, again, may mawawala sa kanila or sa bulsa ng sino man sa inyo at napunta sa'yo. Naku na yung point ko, mga kapatid. No? Yun yung kaisipang kachipan, napaka-cheap na kaisipan pagdating sa Diyos. Especially pagdating sa pera. To be frank with you, mga kapatid, yung financial issue ang pinaka-cheap na issue na pwede mong ilapit sa Diyos. Pero of course, kung kinakailangan, may bibigay niya. Pero yun yung pinaka-easy for Him to give. Yung material na bagay, yan yung pinaka-easy for God to give. Pinaka-easy yan. No? He can produce anytime na gugustuhin niya.
Kaya nga sabi niya, seek ye first my kingdom and my righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaso kung yung kaganin na hanap mo, paano mo may makukuha ka, pero hindi nang galing sa kanya. Paano yung biluhay niya, kuya, di minawalan din ang buhay. Ayun ang makagandahan nun, Diyos lang ang nagbibigay ng buhay. Siya kasi ang author. Yun yung wonder, yung ketong, di ba yung ketong instantly gumaling? Imagine yung cells, nag-regenerate ka agad in a snap. No? Ganun ka sa yung eksena na yan, yung pag nagpagaling ang Lord. Si Lazarus, di ba, patay na yun, nalulusaw na nga, tatlong araw na, nangangamoy na yun. Pero in a snap, no? Nag-regenerate ng ganun kabilis yung cells. Imagine that. So, yung Diyos na pinag-usapan natin, hindi sa chip. Siya yung Diyos ng mga siya yung Lord of Lords, siya yung King of Kings, kaya dapat huwag natin siyang tratuhin na para lang tayo nagbebenta ng kung ano-ano sa mundong ito. So, much Christian preaching and witnessing can be described that way. People select certain attractive features from the scriptures and use this as selling points. Ang lagi ko nakikitang ginagamit ng mga health and wealth, prosperity, gospel evangelists. Yung sinabi ng Lord na, ask in my name and it shall be given unto you. Yung sa chapter 15 ng John, no? At anumang hingin ninyo sa aking pangalan ay ipagkakalob sa inyo ng Ama. Ganun lang ba yun? Tumanggap ka lang sa Panginoon. Alam mo, brother, tumanggap ka lang sa Lord. Hingin mo! Yung babaeng yan, mapapasayo yan. Yung ganun yung mga sinasabi nila eh. Kala mo naman ganun talaga kadali yun. Na, kahit ano palang hingin ko, ibibigay ka agad sa akin ng Diyos. Ganun ka-chip kasi nila kung ikwento, i-share yung gospel. Pero kung babasahin natin yung konteksto nun, ang sinabi ng Lord, ask anything in my name, it shall be given unto you. Ang concept, ang konteksto nun, gawain. Gawain. Kapag ikaw nagpapagamit sa Diyos at kailangan mo ng something, ipagkakalob sa'yo ng Diyos yung kakailanganin mo sa paninilbihan sa Kanya. Kasi iba kasi hindi pera lang eh. Hanggang pera lang siya. Lord, kailangan ko ng pera. Hindi ba sinabi ninyo, ano man ang hingin namin sa inyong pangalan, yung pagkakalob? Lord, 1 million po, 1 million. Napaka-cheap. Again, napaka-cheap na pagkakaintindi. At yan ang ginagawa ng mga prosperity gospel preachers. Higil lang mga kapatid. No? Hingin nyo lahat sa Diyos, ibibigay niya sa inyo. Ano pala mo sa Diyos? Uto-uto. Diba? Naging parang Santa Claus. No? Kaya nga meron tinatawag na personal Jesus. Nakakaroon ka ba ng custom-made Jesus for you? Ang gusto kong Jesus yung mapagbigay. Ang gusto kong Jesus yung anytime kailangan ko ng pera, bibigyan ako. Ang gusto kong Jesus pag nagkasakit ako, paggagalingin ako. Ang gusto kong Jesus, ano custom-made Jesus ang gusto mo? According to my needs. Yan yung ginagawa ng tao, hindi lang namamalayan. Gumagawa sila ng custom-made Jesus for them. For themselves. Pinag-pray daw nila para tumama sa mga. Imagine that. Hallelujah. Kine-claim namin in Jesus' name itong number na ito. 316. 777. Nakapalaw doon sa Biblia. Ang tiket ang tiket. Oo nga. Babad na to. Sa Word of God. Yung tiket na ito. No? Isa pang isa, kinuwento kasi ni Joy, last week kasi dumalo sila sa refreshing sa Pilipinas. Kasi di ba dumadalo sila sa isang Pentecostal church doon? Kasi meron siyang inire-reach doon na mga kapatiran. Sineshare niya ng tama. Yung sabihin, kasi retreat, panahon ng retreat ngayon sa Pilipinas ang summer, di ba? Especially ng mahal na araw. So dumalo siya ng refreshing. Sabi ko, kumusta naman? Ano yung mga nangyari dyan? As usual, siyempre sa Pentecostal, may mga healing crusade, speaking in tongues, slain in the spirit na kikisay dyan. Ngayon, ang isa doon, naalala ni Joy noon daw, nagkaroon pa lang ganitong eksena. Mga kapatid, taasin niyo yung mga kamay. Kumbaga, umakto kayo. Kunyari, gusto mo ng TV. Umakto kang nililinis mo ang TV mo. Gusto mo ng kotse, brother? Umakto kang nililinis mo yung kotse mo. Yung mga ganun mo, sabi ko, anong kalokohan yan? Tapos papaabot mo pa, pastor, pakiabot.
Dapat meron ka ng mahabang ang ano. Bali pa, pag naglinis siya, pa-curve. Oo, pa-curve. Imagine mo yun. Di ba nakakatawa? And yet, nangyayari siya. Imagine mo, mga porn again churches na ganyan. Ano kayo kung unbelievers na nakakita sa kanila? Imagine mo, nandun tayo. Kunyari, unbeliever ka, bagong dalawa, yung ginagawa nila. Parang karate kid lang yung ginagawa. Ano ko yung tunya? Ganun lang yung sabi ko, saan ako nakakita ng ganyan? Nakakatawa yung pastor. Mas nakakatawa yung mga followers. Tapos yun nga, yung minsan ako naman dumalo, ang sistema naman, mga kapatid, sinabi sa Panginoon, ano man daw patungo ng ating mga kamay pagpapalain ng Diyos, ilabas ang mga wallet. Wallet ka agad. Nilabas naman yung mga wallet. Sige mga kapatid, patungan ninyo inyong pagpalain ninyo yung inyong mga wallet. I mean, what's that? Kachipan, di ba? Kachipan eh. Una, mali yung pagkakaintindi salita ng Diyos. Pangalawa, you're making God cheap and ridiculous. You're making Christianity ridiculous sa mata ng mga unbelievers. Imagine that wallet. Say ko wallet. Ano man daw patungan ninyong kamay pagpapalain. Yung bang ibig sabihin ng Diyos doon? Ilan ba yung kotse yung gusto mo, brother? Hindi na pala tinig ko din. Home Appliance Showcase! Ano yan? Home Cheater! Kasi yung ginagawa, ano yan? Nag-gardening na siya, di ba? Gardening. Kasi bahit dupa ang gusto niya. Nakakatawa, di ba? Tapos kinukwento niya, ito nga kailan lang. Isa, kasi di ba uso sa kanya ng pag, yung ano, slain in the spirit, yung pag hinahinawakan sa ulo, bumabagsak. May nabagok. Talagang diretso. Diretso, bagok ang ulo, ang laki ng bukol. Nabagok. O, di ba? Buti hindi talaga na-slain yung tao, hindi namatay. Sabi niya, pastor, dapat pinagpala ka, anak, hindi buti bukol na. Sa iba ka, putok. Iningatan ka ng angel, di ba? Tapos may eksena pa doon, meron namang isa. Tongues ng tongues, speaking in tongues. Kasi una, in-encourage nila, sige. Kinukwento ko lang ha, kasi kinuwento sa akin ng Joy. Eh din, kasi mga bago yun eh. Pag-refreshing kasi pag-retreat, nag-invite ng mga baguhan, di ba? Eh, ang daming kabataan. Ngayon, nag-press in worship sila, sabi ng pastora, hindi maganda ang press in worship na ito. No? Kumbaga, hindi kumpleto. Kailangan magpaka-OA tayo sa Panginoon. Yung mga ganong term, magpaka-OA sa Lord, dapat doon magtatalon, magpapalakpakan. Yung daw ang tunay na press in worship, dapat yung nagwawala. Yung para ka nanonood ng concert ni Bon Jovi or what. Magpaka-OA sa Lord. Tsaka nakakita naman sa Biblia at ang sabi ng Panginoon, magpaka-OA kayo sa akin. Walang sinabing ganun sa Biblia. OA, sabihin overacting, sabihin plastic, hindi totoo. Sabi ko, look at that. Napaka-cheap. Napaka-cheap. At ang pinag-usapan po natin, mga kapatiran, hindi unbelievers ang pinag-usapan natin. Kristiyanong katulad natin. Pero ang treatment sa Diyos, sa kanyang mga salita, napaka-cheap. That's why sa mata ng mundo, mga kapatid, napaka-cheap ng Christianity. Napaka-cheap ng Christianity. Okay, nakakatuwa na maraming artista ngayon, it seems mukhang born again. No? Pero hindi natatapos sa pagpo-post lang yan sa Facebook, mga kapatid. Yung lifestyle dapat na babago. Merong lifestyle check. Kasi kung akala mo, pwede naman pala itong ginagawa ko kahit born again na ako, pwes nagkakamali ka, hindi. Okay lang pala may hikaw ako kahit born again eh, kalalakong tao, hindi. No? Yung kasi nagiging fad ngayon. So yes, maganda yun. Marami sa showbiz naging artista. Pero nawa, totoo sila. Kasi dapat merong change in lifestyle. No? Yung pananamit, yung itsura. Dapat meron yung ugali, yung pagsasalita. Dapat meron. Kasi nagiging mainstream ng Christianity. Pero Christianity is not designed to be mainstream. Lagi tayong against the stream, mga kapatid. Hindi naging along the flow ang Christianity since day zero. Lagi tayong against sa flow. Kaso ang ginagawa ngayon ng maraming tao, sunod sa flow. Kaya nga dumalabas ngayon yung Christianity, hindi mo naman maintindihan kung tunay o hindi. Nagiging fad na siya nowadays.
No wonder, sinabi sa Biblia sa aklat ng Revelation, saka sa Timothy, magkakaroon talaga ng apostasy o yung tinatawag na pagtalikod sa pananampalataya. Kasi, to begin with, hindi totoong pananampalataya yung nasa kanila. Fad. Naging uso-uso lang. Naging uso-uso lang. So, next. Isa pa. Sa nagiging selling points nila, healing. Healing is a case in point. Of course, it is a legitimate subject for study and practice. But when singled out and harped on continually, especially when a pitch for large sacrificial offerings is linked to it, healing can quickly lead to hucksterism. Yeah, mga miracle crusade. Mga kapatid, kaya hindi pa tayo gumagaling sa ating karamdaman, ang kukuripot ninyo, paikutin uli ang buslo! Diba, diyan tumatabo ng pera. Ang mga grupo, ang mga Christian group na naturingan, kapag merong gumagaling mula sa karamdaman. Yung dating bulag na kalakad, talagang maraming perang ibibigay yan. Oh. Diba? Ang mga pipi, nakakarinig. Diyan, tumatabo ng pera yung mga yan. Kapag laging nasa programa ang koleksyon, mag-ingat na tayo. Yung konting kibot koleksyon, no? Na kailang haluluyo ka na, mga 20, buslo, brother. Nakakaraming haleluya ka na dyan eh. Yung magkulang na lang, ganun ba na kailang haleluya ka na, dapat magbayad ka na, may tax yan or what. Mag-iingat tayo sa ganun, kasi maraming church na ganyan. Kaya maraming pera yung pastor, konti kibot, inihinga ng pera mga members. And syempre, kinakailangan mo ng kahindik-hindik na mga eksena sa loob ng simbahan, katulad ng healing or miracle crusade. Ano pa yung mga nagiging selling points para nagiging tampulan tuloy ng pagiging cheap, no? Sanhi ng pagiging nakasentro sa finance ang isang simbahan? Prophecy. Prophecy can serve the same purpose. I am troubled by anyone who is known only as a prophetic teacher. For that person has picked out something that is attractive and even sensational from the Word. Sa simbahan ito, wala tayong prophet. Pero, ano man yung ministry ng prophet, ginagawa nating lahat. And that is what? Sharing the Word of God. Kasi yun lang naman ibig sabihin ng prophet eh, spokesperson ng Diyos. Kapag nag-share tayo ng gospel, mga kapatid, ginagawa natin yung ministry ng isang prophet. Yes, we are. Okay, yes, we are. Kaso sila kasi hindi. Meron silang someone, no? Special someone na prophet. Specific. Ah, sino, maraming salamat po, nakadalo ako sa simbahan ninyo. Ah, sino po ba ang propeta dito? Ah, ito, si Brother Benny. Di ba? Garcia. Di ba? Siya po ang propeta ng simbahan. To be honest, may mga ganyan. Kunyari ako, Pentecostal ako. Sa Pentecostal kasi merong pinapractice na yung five-fold ministry na tinatawag sa Aklat ng Ephesians. Ano yung five-fold ministry? And he gave some to be what? Pastors, teachers, prophets, apostle, at meron pang isa, lima yan eh. Ang ginagawa ngayon ng maraming born-again groups, yung lima na yun dapat kompleto sa isang simbahan. Kapag yung lima na yun, Or kung hindi kumpleto yung lima, meron kulang sa simbahan ninyo. Dapat, kunyari sa GCC, dapat meron sa ating prophet. Dapat meron sa ating, of course, meron ng teacher, meron ng pastor, meron ng evangelist. Kailangan may prophet din, saka apostle. Kapag wala yun, kulang ang grupo natin. Kaya ganun sila, yung five-fold ministry na tinatawag, kumpleto yun. Kaya minsan, kunyari, nanggaling ako sa ganung grupo, pagdating ko sa isang grupo, pagdalaw ko, sino nga po pala ang merong gift of prophecy sa simbahan ito? Ayan si Cyrus, no? Ganun sila. A personal experience kay mga kapatid, no? Kasi nanggaling ako doon eh. Nagtatanungan ko sino yung prophet, sino yung meron ka palang gift of healing? Ayan si Jomar. Pagkalapit niya ng gitara, gumagaling ang may karamdaman. Magaling na, di ba? Pag strum niya ng gitara, gumagaling yung may sakit, itatapat lang sa ulo mo ganun. Gagaling ka. Minsan, violin. Gumagaling ng ngipin, sakit ng ngipin, or what? Ganun sila, naghahanap. Pwes sa atin, hindi.
Ang healing darating, sinabi sa Book of James, the healing of a righteous person avails much. Kung meron tayong faith, kung righteous tayo sa mata ng Diyos, maging sino ka man, ipag-pray mo, may sakit, gagaling yon. Especially kung yung tao mismo humingi ng tawad sa Lord. Okay? Yung healing para sa lahat. Okay? If that is all he ever teaches, yung puro prophecy, puro prophecy, puro prophecy, he is not declaring the whole counsel of God. He is a peddler, making a living by hawking certain wares from the scriptures. Yung bang nagpo-focus lang siya doon, puro pera, yayaman, yayaman, yayaman. Hanggang sa matapos yung mensahe, puro pera pinag-usapan. Mag-iingat tayo sa mga ganyang klase ng mga messages. No, mag-iingat tayo dyan. Kasi nag-focus lang siya sa isang napakaliit na aspeto ng scripture. Yung pinakamalaki, kinalimutan niya. Ang sabi ni Paul, Paul says, authentic Christianity does not hawk its truth like a peddler selling goods in the street. Our integrity as authentic Christians is characterized by four qualities according dun sa passage na binasa natin kanina. Kaya pa man yung apat na yung pag-aaralan natin sa susunod na Miyerkules. So bilang Kristiyano, dapat daw i-share natin yung Word of God. Hindi tayo dapat mukhang salesman. Hindi tayo dapat nagmamakaawa. No? Gawin lang naman, mag-ask tayo, gusto po ba ninyong pag-aralan natin yung patungkol sa buhay makulay, yung palabas po sa 700 Club last week. Kung ayaw, di wag. Walang cursing. Ay, hindi, ayaw namin. Pakasumpa yung gayon ng Diyos. Walang ganon. No? Hindi ganon. Yung biglang nag-iba yung mukha mo, parang bumaliktad na ganon. Kung paano ba sa sisigaw, kumapag kayo, bas nyo! Oo nga, no? Pagbaba na magpapalit lang yung kami po yung mga nagwelga. May mga props, pero may placard. Nasa laduan ng kumpanya. Yung mga tabo, ano yung yung tabo ng oil. Ginagamit na lagi. Diba? Tsaka yung namatay na may namatay na kamag-ana. Walang papalibigan. Parang ganun din sila eh, kaya nakalinya sila sa mga nangihingi sa bus. Mga pila, kala mo, ito po ba yung pila ng bus? Oo, pero yung ba yung mga manghihingi pala yun? Hindi yun yung pila ng mga sasakay. Pila yun yung mga manghihingi sa mga sasakay. Sa dami nila. So, kung hindi pala sa ng authentic Christian yung peddling, yung maling pag-share or pagbabahagi ng Word of God, paano natin papakita naman yung ating integridad sa bagay na ito? Kasi hindi siya example ng integrity, ng unimpeachable integrity yung pinag-usapan natin kanina. Next time pag-usapan natin, yung supposedly meron tayo, na yun ang magiging dahilan upang masabi natin na meron tayong unimpeachable integrity. At yun yung, una, apat lang siya, dapat merong sincerity, dapat sent from God, dapat doing things in the sight of God. Wala kang ginagawa ng patago. And of course, you are speaking in Christ, not on yourself. So, iisa-isayin natin yan next Wednesday. Okay? Hindi ko isinama ngayon para mas ma-expand natin siya next Wednesday. Meron ba kayo gusto idagdag sa pag-usapan natin? Ano ba yung pangatlo natin na pinag-aralan? Kasi pang-apat ka muna. Wala ka ba nung nakaraan? Kasi ang muna natin, ang unforgettable impact. Unforgettable impact. Yung one yung pinalala ko. Yeah. Ayan. Ano una yung number one? Unforgettable optimism. Pangalawa? Unbaring success. Pangatlo? Unforgettable impact. At yung pang-apat? Unforgettable. Ayan. Pala yung nakalimutan mo. Yan. Mayroon pag nasa palit-palit. Unimpeachable na optimism. Kapag pag nagbakasyon tayo, tapos dumalo kayo sa mga churches, hindi ko sinasabing magmatsyag, puro kapag mamatsyag. Pero walang masama na magiging maging open, ano ba tawag doon? Observant. Yung abang ako yung sinabi mo. Sabi sa akin, paano gusto mo, isipin mo, i-action mo talaga. Ano nga pala yung in-action ni Ate Joy? Asawa pala gusto, asawa. Bangay. Baka nung gitara siguro.
binabantay niya isa't isa, no? Ano daw nilinis? Banjo. Ha? Ano daw nilinis si Ate? Nag-o-observe lang siya. Ganun lang. Ganun lang. Diba may hawak tapos bukas niya sinisipin yung ganun. Napaka-observant mo, brother. Siguro malaman mo yan. Siguro malaman niya na ano, baka yung pastor, pag tinignan yung mga mga baka natatawa rin siguro na sa mga. Si Joy, na gano'n lang siya, nagmamatsyag lang siya. Kasi alam na niya. Especially kapag nung mag-altar call na, umano na siya. Lumayo na siya. Pumunta siya sa kwarto, yun know? Kasi altar call eh. Kasi naman nakatayo siya doon, hindi siya gumagalaw, lahat ay nagaganyanan, nag-weep. Makaka-offend pa siya or what? Pero nag-boom talaga sa atin yung mga raming ano, no? Mga churches na. Oh, mga charismatics. Mga charismatics. Lalo na pag kinikater mo yung mga needs nila, yung mga wants nila. Kumbaga, kasi yun ang gusto ng tao, dun sila kinikilabutan. Gusto ng tao kasi kung yung kinikilabutan sila, tumataas ang balahibo nila or what. Yun naman ang gagawin ng simbahan. No, sensational ang tawag doon. Okay, yung five senses, yun ang kinikater, hindi talaga yung spirito. At hindi natin gagawin yan. Okay, meron ba kayong question? Or, sige, kuya. Kaya mga ganun ba, wala rin yan yun? Kumbaga, sa mga member na tumanggap. Totoo naman tumanggap. Kaya lang, hindi nga lang na ang pamamaraan nila mali. Maaring sincere talaga yung pagtanggap sa Lord. Kasi Diyos lang at yung tao nakakaalam na. Pero yung talagang mga practices doon nagkakaiba-iba. Kumbaga sa loob ng bahay, hindi ba ganun din? Pero epekto nung sa tao, okay lang din sa... In a way kasi... Kung mali yung ginagawa, dapat itama kasi hindi pwedeng nasa error. Kasi error kasi yung tawag doon eh, error eh. No? Kasi iba pa rin yung, halimbawa, ganun na ang ginagawa nila, ang paniniwala pa nila, tao lang si Jesus. Ibang usapan na yun. No? Ang mga, for me, yun yung mga, hindi saved yung ganun. No? Kasi hindi mo pwedeng sabihing ligtas ka tapos tao lang si Jesus for you. Kasi kung si Jesus talaga pumasok sa'yo, ano gagawin ni Jesus? Ano sasabihin niya? I am God. Right? Ang biblical siya. Yung leader ang accountable. Of course, yun ang sinabi sa Book of James. mas malaki yung accountability ng mga ano leaders. Parang pag yung bata, nagkasala, yung mga magulang agad. Kasalanan ng magulang yung alam. Gayun pa man, kung nasa error ako, kunyari dumalo kasi sa isang simbahan na punong-puno ng error, I do believe in my heart. Gagawin ng Lord ang lahat ng paraan upang ilayo ako doon. Either mabago yung simbahan, maging tama, or kung hindi talaga, ihiwalay ka ng Panginoon, ilalagay ka siya sa mga tamang simbahan. Kasi hindi hayaan ng Lord yun, na anak ko, nasa error, kumbaga maling eskwelahan ba, hayaan mo si Cyrus, nasa maling eskwelahan, alam mo nang mali yung eskwelahan na pinapasukan niya, hindi yung patatanggalin doon. So, ganun din ang Diyos. No? Well, ako, nalungos na ba nila, nakala ko yun yung tama eh. Daling daan nun, idol sa iyo, si kumote, yun na talaga kasi biblical eh. Tinanggal ka rin ano. Kasi biblical eh, di ba? Dapat may ganun. Quote-unquote. Hindi pa ako ano no, nung napapanood ko sa TV, hindi na ako naging ano sa kanila, lalo na ako naguluhan. Narinig ko siya, di ba nagmumura? Dapat nagmamahal eh, hindi nagmumura. Kasi naman na lang, hindi na ako ano agad dun eh, nandun siya sila. Yan ang pangalan ng ating pag-aaral. May oil na. Ayun lang, hindi na natin ginagawa yun, yung may oil pa, yung ina-anoint. Para walang masamang pumasok sa pintong ito, papahiran ng oil. Hindi na natin ginagawa yun. Prayer with faith is enough. No, prayer with faith is enough. Di ba kasi ginagawa pa yun eh, merong anointing ng oil. Iba-iba lang sila. Naglalagay lang sila ng mga pagamukit. Pag tinanong mo naman sila, hindi naman nila masagot na ng maayos kung bakit lang ginagawa nila. Eh.
Hanggang doon muna tayo, sakto. Yung oras natin, tayo dati tumayo.